Ayan, chicken sotanghon po ang ating vlog today. Ito po mga ingredients: onion and garlic, chicken na nakaboiled na po siya, hinimay-himay. Ayan din po ang lettuce and carrots, shrimp as well, egg. Hindi rin mawawala ang sotanghon noodles natin. Ito na po ang ingredients additional, patis, ang chicken broth, pepper o paminta, annatto powder o yung atswete po. Ayan, umpisahan na natin. Lagyan natin ng mantika. Ayan, painitin natin ng konti. So, huwag kalimutang subscribe po ang aking YouTube channel at i-like na rin. And then, mag-comment kung mayroon pong gustong ipaluto. Tatry natin ang ating best. Umpisahan na natin. Ito naman ang ilagay natin yung bawang. Ayan, halu-haluin. Sunod na natin yung sibuyas. Ayan, nagigisa lang po tayo ngayon. Sunod po niyan. Halo na natin ng konti. Tapos ilagay na natin yung manok. So hinimay-himay po natin after natin pakuluan niya. Halo-haluin konti natin. Haluin hanggang sa masutay yung ating manok. Tapos ang susunod po dyan ay yung hipon o shrimp. Optional po yan. Optional lang po yan. So, depende po sa inyo kung gusto nyo dagdagan. Siyempre, mas maganda. Mas maraming sahog, mas masarap. Ayan, nahaluin natin. Lulutuin lang po natin yung hipon. Ayan, halo-halo. Halo lang halo. Parang nadudurog na yung manok Okay lang yan. Ayan po. Next na natin po dyan, isusunod natin ang gulay na po. Pechay po pala yan, hindi lettuce Pechay and carrots. Ayun, may natapon. May natapon. Hindi na-shoot ng maayos. Ayan, halo-haloin ulit natin yan Dadamputin muna natin yung nalaglag. Ayan, malinis na. Haluin natin. Halo ng halo. Ayan. So para ka lang po magsasangkot yan. Ang mahalaga po dyan, nagisa mo ng maayos yung ingredients. Ilagay natin ng chicken broth, chicken powder. Yan yung magbibigay ng lasa po sa ating sotanghon. 1 tablespoon, pwede na po yan. Kung medyo kulang pa, dadagdagan nyo na lang din. Sunod na natin yung atswete. Nilahat ko na po yan kasi konti na lang So, kung mas medyo gusto nyo medyo dark, kayo na po bahala. Ayan, ilagay na rin natin ng patis para magkalasa na ating sahog. Siguro mga, konti lang. Mga 1 tablespoon lang. Hindi masyadong mapatis. Masyadong maalat. Kasi meron na rin tayong chicken powder. Ayan. Halo-haloin ulit natin. Lulutuin lang natin saglit ang gulay. Ayan. Tapos, sunod na natin yung water. Ayan. Ang ano ko po dyan, yung pinakulong tubig na po para mas mabilis mapakuluan yung sabaw. Ayan. Kasi late na po Almost lunchtime na po nung ginawa ko yan. So, nagpakulo na agad ako ng tubig para mabilis kumulo. Ayan. So, pakukuluan pa rin po natin yan. Bago natin ilagay yung sotanghon mamaya. So, yan. Magdagdag tayo ng konti pa. Ayan. Para mas maraming sabaw. Kasi mamaya lang, maubos na ang sabaw niyan
Ayan. Ano po, okay na yan. Tama-tama na yan. Tapos haluin lang natin ng konti yan. Halo-halo. Para yung ano, yung lasa. Ayan. Ayan, yun pala. Ayan natin yung pepper. Ayan ang pepper. So, konting pepper lang para naman hindi masyadong umahang ng konti. Ayan, sundan natin yung main ingredients. Yung sotanghon. Kasi kumukulo na yung ating sabaw. Ayan. So, ayan, nilagay ko po yan lahat na. Nilagay ko dyan. Ayan po. So, haluin lang natin yan. Lulutuin natin yung noodles. Actually, halos paluto na yan. Kasi nga, antayin lang natin yung noodles. Mabilis na mamang sotanghon maluto. Ayan. Sige, pahayain lang muna natin dyan na kumulo. Hanggang sa lumambot yung noodles. Ayan. So, dagdagan ko pa po ng tubig yan. Ayan. Kasi nga, baka nga maubos yung sabaw. Mamaya, pagka lumambot na yung noodles. Ayan po. Ayun, ayan, medyo na, oh. Medyo ayos na. Malambot na yung noodles. Halu-haluin lang po natin ng konti yan. So, ayan, marami po ang gulay. Naalala niyo po yung huli kong vlog? Gusto kasi ng mga kids yung gulay, kaya yun. Ayan, dagdag na po natin yung yan, optional lang po yan. Yung garlic, toasted garlic, mas malasa. And then yung egg, ayan, optional din po yan. Para mas maraming rekado. Ayan, halos paluto na po yan. Ayan. Pinagsama-sama lang natin yung ating gulay. Ayan. Ayan, tapos na po. Ito ang ating homemade chicken sotanghon. Kaya na po. Huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aming channel. And kung may comment, mag-comment lang po. Salamat.